to me and to you. Are we ready for something great and good? Good morning to me and to you. Yung simento. Pare baya. Basta, ibinaba mo. No, ibalita ko. Binta. Binatak mo yan. Yung sa walay. Kuan nga eh. Inangaw. Nabago na nga. Nasa tracking niya, pagbulsan tracking. Star. Kamusta na ba ganito? Hindi ako mag... Ikaw nasukot sila yung pare. Ako nakikita niyo, iputol na siya.
galing ka doon sa market. Walis pa. Ano ang mga Aray. ano pa, so, nabasa. Pero si Man, Tulungan doon na sana. tulungan daw. Nabasa mo siya ako doon yung nabasa. Ay, sabi niya. Ano sabi dyan? Kayo po yung kausap ng kuya ko. Oo. Thank you po. Grabe nang gastos kang ama kanindong yan. Oo nga po. Mabuti. Ay, mas-face ako doon. Ito sa aking tita. Kay Ella. Ito kay Ella. Sabi niya, Mama kita ka. Hindi na nagariado yun ang nakala. Ito natin. Huwag na po itang paginawa. Ella. Baby, gusto mo nitong unan? Ganitong kulay. Wow. Merry Christmas. Santa Claus. Merry Christmas! Good morning, you wonderful one. Good morning, my dear universe. Here comes a nice day, no matter what the sleepy ones say. Good morning to me and to you. Are we ready for something great? Morning to me.
You're so dirty na. Oh. Mm-mm. Ay, kakalat. Ang kilo? Wala. 150. Tawag ko siguro sa Biligor. Parang Igor. Gusto? Tingay yun. pero mo sa TikTok. Paraw. Sige. Sige. Ayan. Sige. Ayaw mo na. 140. May daga. May daga. Yanta mo na kan ko ha. Ito lang sa daga. Hulo. Kung pagkasay na bato kang perisa na.
Dapat yan din, lakasan pa baga din, yan hindi pagkuhan. Walang panilin ko. Hindi.